Magandang umaga po sa inyong lahat ng mga tao dito sa buong mundo. Ako po ito si Missionary Yung Diyosda Dosie Gado Jr., the Missionary of the Master of the Universe, the Santissima Trinidad, God of all gods, King of all kings, Master of all masters, Divine Master Ben the Reclo Senior, King of all kings, Master Ben the Reclo Jr., Divine Grand Master of Madron Eclio I. It's a 26 po ngayon buwan ng Oktobre 2020. Ngayon mga kapatid, sasalaysay ko po sa inyo, ituturo ko, pa, ko po sa inyo, sasabihin ko po sa inyo, kung pa paano ba gagawin ng Diyos ang paghuhukom sa lahat ng mga tao dito sa buong mundo. Dahil ang uh, YouTube channel kong ito ay Guide to Father's Kingdom po talaga. Ito po isang giya kung pa paano po talaga ninyo makamit ang tunay na kaligtasan. Dahil ang tunay na kaligtasan ay makakamit po sa magitan ng tamang proseso at pagsagot ng mga katanungan at interviews sa darating na paghuhukom na ng Diyos dito sa buong mundo sa lahat ng tao, buhay man at patay dito sa buong mundo Ngayon mga kapatid, ipakita ipak ko po sa inyo, isasalaysay ko po sa inyo kung paano po iyon gagawin ng Diyos para naman mapaghandaan po ninyo at maturuan, matulungan ang sarili ninyo kung paano po sasagutin kung paano po didipinsahan ninyo ang inyong mga sarili upang mailigtas ninyo ang inyong sarili, inyong mga kaluluwa sa darating na paghuhukom na gagawin ng Diyos dito sa buong mundo, sa lahat ng mga tao sa buong mundo, buhay at mga patay. Ganito po kasi yun mga kapatid. Ito po ipapakita ko po sa inyo. Ganito kasi yun. <clears throat> ganito talaga ang sistema mga kapatid <clears throat> ganito po ang sistema para po kasing nasa Supreme Court talaga Supreme Court mga kapatid ang ibig sabihin ng Supreme Court is the highest court of the land yan po ang pinakataas-taasang korte ng lupa at doon naman sa kaharian ng Diyos ganito po talaga ang senaryo, ang mangyayari mga kapatid ganito po talaga nga ang Diyos po ay nakaupo po dito. Nakaupo. Lima po sila. Lima. Lima ang nakaupo dyan. Sa darating na paghuhukom. At ito naman, at ito naman ang maghuhukom. Ito mga kapatid. Ito yung si Divine Master Robin Idira Ecleo Senior. Ito yon Divine Master Robin Idira Ecleo Senior. Ang nakaupo dyan sa harapan ng mga tao na huhukuman, buhay at mga patay. Sila 'yon nandyan sa harapan ng mga tao. Si Divine Master Robin Edirecto Senior, ito 'yon. Siya ito. Ito naman dito ay si King of All Kings Master Robin Buray Ecleo Jr. Siya naman itong dito sa pangalawa. Ito naman sa pangatlo ay si Divine Grand Master Robin Madron Ecleo First. Ito naman siya sa pangatlo. At itong pang-apat ay si Alas King the King Rubin Libor Ecleodesicam. Siya naman ang nandito. At itong pang-lima ay si Master Robin Icleo the Third. Hanggang the Third po ang Icleo mga kapatid. Hanggang the Third. Maliban kay Divine Master Rubin King of all kings, Master Rubin the Dahil wala man silang mga numero. Kaya yeah, the Third, the Third po talaga hanggang the Third. Yan po ang senaryo sa darating na hukuman mga kapatid. Ito po talaga ang makikita ninyo. Maniwala man kayo sa akin o hindi. Ito po talaga ang makikita ninyo. Hindi ko po pinipili na saysayan sa kayo. Mga relihiyon o mga anumang grupo o asosasyon mayroon kayo. Hindi ko po pinipili kahit sino dito. Ito po talaga ang senaryo sa lahat ng mga tao sa buong mundos. Ito po talaga ang paghukom sa mga buhay at sa mga patay nakaupo po dito ang lima ang lima karubin nakaupo po dito sa harapan ng mga buhay at mga patay na huhukuman at nakapila po iyon nakapila po ang huhukuman ng mga tao at ito po ang general spiritual investigator na si professor kong si Jimmy Billing po siya po kasi ang maghukom sa mga buhay at sa mga patay na si Profesor kong si Jesus Kristo. Dahil si Profesor kong si Jesus Kristo at si Profesor kong General Spiritual Investigator Jimmy Bilimpot ay iisa lang mga kapatid. Isa lang siya. Hindi po Diyos si Jesus Christ. Hindi po Diyos. Siya po ang maghuhukom. At kahit anong gawin niyong balibalik ta rin niyo pa pagbasa ang Biblia ninyo, magbabasa niyo talaga diyan. Siya ay babalik dito sa lupa para maghukom sa mga buhay at sa mga patay. At ito na po iyon. Ito na po. Siya po si General Spiritual Investigator Jimmy Bilimpot ang maghuhukom sa mga buhay at sa mga patay. Ngayon, ito naman ang mga tao na huhukuman. Nakapila po talaga ang mga tao. Nakapila po dito ang mga tao. Ngayon, papaano ba gagawin ang paghuhukom ng General Spiritual Investigator Jimmy Bilimpot o Professor Kong Siso Cristo? Papaano ba? isa-isa po talaga yan, nakapila. At ang Diyos po talaga ay magbibigay ng due process of law. Mayroon po talagang due process na gagawin ang Diyos. Pantay-pantay po lahat ng mga tao dito sa buong mundo. Buhay at mga patay, bubuhayin yan lahat. At isa-isahing bibigyan ng pagkakataon na mag-explain, magpaliwanag doon sa maghuhukom na General Spiritual Investigator Jimmy Bilimpot. Bib bib bibigyan siya ng pagkakataon na magpaliwanag hindi po didiritso doon sa impirno o didiritso doon sa kaharian o sa langit hindi po ganyan ang gagawin ng Diyos isa isa po talaga ay magkakaroon ng pagkakataon na magpaliwanag sa kanyang sarili kung ano ang rason niya para siya ay itapon doon sa karian ng Diyos kung ano po ang rason niya bakit siya na itapon doon sa impirno ganito po talaga mga kapatid isa-isa po bawat tao magbibigay ng husay o magbibigay ng paliwanag doon sa harapan ng Diyos. Doon sa harapan ng Diyos at sa harapan ng maghuhukom. Ngayon, paano ba magbibigay ng paliwanag ang isang tao, mga kapatid? Gaya po ng Korte Suprema, gaya po ng Supreme Court sa ating mundo, sa ating bansa, sa bawat bansa, mayroong Supreme Court. Ganon din ang mangyayari, mga kapatid. Number one talaga, ay identify yourself. Kailangan ipapakilala mo ang iyong sarili doon sa maghuhukom, doon sa general spiritual investigator. You have to identify yourself. Who are you before you being created by God? Kailangan ipapaliwanag mo doon sa maghuhukom kung sino ka noong hindi ka pa isinilang dito sa bundong ito. Sino ang pangalan mo noong wala pa ang langit at lupa? At sino ang pangalan mo? Ngayong nandito na ang langit at lupa. Ngayong nandito ka na sa langit at lupa. At ilang bisis ka nang bumalik dito sa mundong ito. Ipapaliwanag mo yan doon sa General Spiritual Investigator. Papaliwanag mo po yan. Ngayon, sa pagpapaliwanag mo mga kapatid, sa pagpapaliwanag mo, kailangan mo, sa, kailangan mo ng maayos na pagpapaliwanag. Kailangan handang-handa ka talaga. Sanay na sanay kang magpapaliwanag sa iyong sarili. Kailangan mayroon kang abogado. Number one, abogado talaga. Mayroon kang abogado. Number two, mayroon kang witness. Witnesses, testigos. Mayroon kang testigos. At pangatlo, mayroon kang ebidensya. Yan po talaga ang hahanapin sa darating na paghukom. Nang Diyos dito sa mundo mga kapatid yan po ang hahanapin gaya ng korte suprema gaya ng korte sa, sa lahat ng korte dito sa mundo kahit sa ang korte ka dito sa buong mundo number one talaga kikilanin, kikilalanin ka kung sino ka kailangan ipaliwanag mo siyong sarili doon sa harapan ng korte kung sino ka na paliwanag mo na ikaw ay isang mabuting tao ikaw ay, ikaw ay walang kasalanan ikaw ay hindi karapat dapat na itapon doon sa kulungan dahil ikaw ay innocent dahil ikaw ay walang kasalanan Ganon ang mangyayari sa korte di ba mga kapatid Pag mayroong taong isang taong husgahan sa Korte Suprema o sa korte ng bayan o municipal trial court uh, regional trial court provincial trial court uh, court of appeals supreme court kailangan talagang identify yourself. So, mo kung sino ka. At, kailangan mayroon kang testigos. Mayroon kang abogado, number one. Abogado, number one. Doon sa korte. Di ba? Mayroon kang uh, witnesses, testigos sa korte. At mayroon kang ebidensya doon sa korte. Yan talaga ang kukuni ng korte sa iyo. Para bilang patunay, na ikaw ay isang mabuting tao, na ikaw ay hindi makasalanang tao. Ngayon, pag wala kang may presentar na korte, ah, sa, pag wala kang may presentar sa korte suprema na abogado, ano mangyayari sa iyo? Ganyan ka kaagad, kulong ka kaagad dahil wala kang abogado. Ngayon, pag pupunta ka sa korte, wala kang may presentar na witnesses. Ganyan ka kaagad. Kulong ka kaagad. Wala nang paligoy-ligoy pa. Ikukulong ka kaagad ng Korte Suprema. Didesisyonan ka kaagad na ikaw ay isang makasalanang tao. Dahil wala kang abogado, wala kang testigos. Ngayon, pag wala kang may presentar na, we, na ebidensya doon sa Supreme Court o sa ang korte dito sa mundo, kulong ka kaagad. Ganyan ka kaagad. Ganyan ang mangyayari sa Supreme Court, mga kapatid. Pag wala kang abogado, wala kang witnesses, testigos, wala kang ebidensya. Talo ka talaga sa kaso. Talo ka sa kaso. Ganon din ang mangyayari sa tao sa darating na paghukom ng Diyos, mga kapatid. Ganyan din ang mangyayari. Kailangan ikaw ito, i-identify yourself. Pag-identify mo sa iyong sarili, pag-identify mo sa iyong sarili, kailangan mayroon kang abogado. Kailangan mayroon kang testigos. Kailangan mayroon kang ebidensya. Kompleto yan mga kapatid. Gaya dito sa ating mundo. Kompleto. Hindi ka basta-basta makukulong doon sa kulungan. Pag kompleto ka ng abogado, kompleto ka ng testigos, kompleto ka ng ebidensya. Hindi ka basta-basta may tapon doon sa kulungan dito sa mundo natin. Ganon din sa paghukom na gagawin ng Diyos sa darating na paghukom sa mga buhay at sa mga patay dito sa lupa. Ganon din hindi ka basta-basta may patapon ng Diyos doon sa impyerno. Kapag mayroon kang abogado, mayroon kang witnesses, mayroon kang ebidensya. Yan talaga ang tatlo ang hahanapin sa iyo. At alam mo kung sino ka. Ma-identify mo ang iyong sarili. Kung sino ka noong wala pa ang langit at lupa. Kung sino ka ngayong nandito na sa langit at sa lupa. Kailangan alam mo yan mga kapatid. Kaya itong videos kong ito, itong mga vlogs kong ito, ito na yon na magtuturo sa inyo. Kung paano niyo iligtas ang inyong mga sarili, wala pong pinipili ito. Wala pong pinipili. Kahit pa ikaw ay isang Muslim, kahit pa ikaw ay isang Iglesia ni Kristo, kahit pa ikaw ay isang Romano Katoliko, walang pinipili. Ganyan talaga ang sisingilin sa iyo ng Diyos sa darating na paghukom kailangan alam mo kung sino ka. Kailangan may testigos ka. Kailangan may abogado ka. Kailangan may testigos ka. Kailangan may ebidensya ka. Ngayon, ang tanong, sino ba ang pwede mong kukunin na mga abogado? Sino ba ang pwede mong kukunin na mga abogado? At sino ba ang pwede mong kukunin na mga testigos? At sino ba ang, ano ba ang magiging gagawin mong ebidensya? Ngayon, ang abogado mga kapatid, yun na yun. Yung itiniro ko sa inyo na dasal, na na dedication, na explanation sa dedication na kailangan alam mo ang pangalan ng Diyos mo. Alam mo ang pangalan ng iyong Diyos. Yan ay isang abogado yan, pangalan ng iyong Diyos. Ang Diyos mismo ang mag-abogar sa iyo para hindi ka matapon sa impierno. Ano pang rason na hindi ka mapunta sa langit? Gayong kilala mo ang Diyos mo. Ngayon, kilalanin mo kung sino ang Diyos mo. Wala akong pinipili, wala. Kahit pa Diyos mo si Allah, Il Shaddai, Yahweh, Buddha, sino pa diyang Diyos ninyo, Jesus Christ, sino pa yung mga Diyos, Diyos ninyo. Kailangan kilalanin nyo yan dahil abogado nyo yan. Abogado niyan yan, ang abogado niyo Ngayon, dahil nalalaman nyo na na sila ay pwedeng gagamitin mo na abogado. Ngayon ang tanong, kailangan bayaran mo yan. Kailangan bayaran mo yan kailangan pakainin mo yan dahil walang abogado na magrepresentar na abogado mo na hindi mo papakainin iiwan ka niyan sa ere mga kapatid lalayasan ka ng yung abogado bakit ginoto mo ang yung abogado hindi mo pinapakain hindi mo binabayaran kaya yung mga limos yung mga uh, donasyon ng mga simbahan mga reliyon, mga asosasyon yun na yun yun yung bayad yun yung limos yun yung bigay mo sa iyong Diyos. Yun yun. Kung wala kang ganyan, wala kang pakialam sa relihiyon mo, asosasyon mo, o anumang grupo na pinapasukan mo, ang Diyos din na pinaniwalaan mo, wala rin pakialam sa iyo. Walang mag-abugar sa iyo sa darating na paghuhukom. Yun na mga kapatid. Kaya sa PBMA o sa Rubinian International Incorporated, mayroong mga mga donasyon yan, malaking mga donasyon. Dahil yan yun ang ibig sabihin. Para mayroon kang abogado, para abugaran ka ng iyong tinuturing na Diyos. Ngayon, susunod natin, witnesses. Sino ba ang magwi-witness sa'yo? Gayong, wala ka namang may witness dahil patay na at buhay eh. Nasa hukuman ka na, nasa harapan ka na ng judgment sino bang wiwitness sa iyo? Ang magwiwitness sa iyo ay ang pangalan ng iyong guardian angel, ang iyong anghel na tagabantay. Dahil yung anghel na nagbabantay sa iyo ay pagkapanganak mo at the same time na ipanganak rin yung anghel mong magbalantay, na ipanganak din yon. So yun ang nakakita sa lahat ng ginagawa mo araw man at gabi. Nakikita ka ng iyong guardian angel. At marami iyon, 25 piraso iyon ka mga anghelis na nagbabantay sa iyo. So lahat na ginagawa mo, nakikita nila, narirecord nila, naisusulat nila, nabidyuhan nila, napiktura nila, lahat na mga bagay na ginawa mo, mabuti man at masama. So sila yung witness. Ang guardian angel mo talaga ang witness mo. Ngayon, ang tanong, pinapakain mo ba ang yung testigo? Ha? Pinapakain mo ba ang yung guardian angel? Kilala mo ba ang yung guardian angel? Ngayon, Pwede ka bang mag-hire ng isang testigo na hindi mo kilala? <laughs> Paano mo ma-hire ang isang testigo na hindi mo kilala? Wala kang magiging testigo sa darating na paghukom dahil hindi mo kilala ang yung guardian angel eh. Walang magtitigos, walang magtitistigos sa, sa isang taong may kaso na hindi sila magkakilala. Hmm? Paano mo gawing testigo sa isang taong hindi mo nakikilala? Paano ka Titistigo sa na ikaw ay isang mabuting tao Gayong hindi kayo magkakakilala Yan ang tanong mga kapatid Guardian Angel po ang magtitistigo sa iyo Bilang patunay na ikaw ay isang mabuting tao Na ikaw ay isang mabait na tao Na ikaw ay hindi karapat dapat itapon sa impirno Pero pag wala ang Guardian Angel na magpapakita sa iyo Sa darating na paghukum ka patay kang bata ka Impirno ka kaagad dahil wala kang tistigos sa Judgment Day. Yan ang tunay at totoo mga kapatid. Itong sinasabi ko, ang totoo, ang totoo talaga. Kailangan mayroon kang testigos. At ang testigos ni ay guardian angel mo. Pangalawang testigos mo ay yung ego mo mismo. Yung ego mo. Kaya sabi ko sa inyo, kilalanin nyo kung sino ang pangalan ng inyong ego. Dahil yung ego ninyo ay pagkaanak mo dito sa mundo ay ipinanganak na rin ang iyong ego. At yun po ang nagtistitistigo sa inyo bilang patunay na kayo ay tauhan ng Diyos. Bilang patunay na kayo ay tauhan ni Allah. Bilang patunay na tayo, kayo ay tauhan ni Jesus Christ. Bilang patunay na kayo ay tauhan ni Yahweh. Testigos siyang ego. Isa yan sa mga testigos na magpapatunay na ikaw ay isang mabuting tao na ikaw ay hindi karapat dapat maitapon sa impyerno. So pag mayroon kang testigos mga kapatid, mayroon kang abogado, ang Diyos mo, abogado mo, Kung mayroon kang testigos, ang guardian angel mo, ang ego mo, testigos mo yan. Paano ka itapo ng Diyos sa impyerno? Gayong mayroon kang abogado at mayroon kang testigos. Di ba? Paano ka itapo ng huwes, ng judge doon sa impyerno? Ngayon, mayroon kang abogado, mayroon kang testigos, Komplito ka, mga kapatid. Ngayon, yun ang tinuro ko sa inyo. Yung video post ko, makakatulong yan sa inyo. Dahil guide to Father's Kingdom nga ito. Ngayon, ito ng pangatlo, with ni evidence, evidence siya. Pagharap ka sa kaso doon sa Korte Suprema, pag wala kang abogado, wala kang testigos, wala kang ebidensya, anong mangyayari sa iyo? automatic ka itapon ka agad sa kulungan life sentence kaagad agad ang sentensya sa iyo or kulong ka kung ilang taon ka makukulong dahil wala kang abogado wala kang testigos wala kang ebidensya ganon din sa paghukom na ng Diyos sa mga buhay at sa mga patay dito sa lupa pag wala kang may presintar na abogado testigos ebidensya automatic tapon ka kaagad sa impyerno. Yan po talaga ang tunay at totoo mga kapatid. Ngayon, ano ba ang ebidensya mo? Sasabihin mong Diyos mo si Jesus Christ. Sasabihin yung Diyos niyo si Jesus Christ. Ano bang ang ebidensya mo na Diyos mo si Jesus Christ? Ha? Ano bang may pakita mong ebidensya na Diyos mo si Jesus Christ? Sasabihin mong Diyos mo si Allah. Ano bang ebidensya mo bilang patunay na Diyos mo si Allah? Yan ang katanguan sa paghukom mga kapatid. Kung Diyos mo si Yahweh, ano bang ebidensya mo patunay na Diyos mo si Yahweh? Kung Diyos mo si Buddha, ano bang patunay na Diyos mo si Buddha? Kung sino pang mga Diyos niyo, mga grupo kayo, mga religion kayo dyan, mga pastor kayo, mga pare kayo, mga luloko, ano bang ebidensya niyo patunay na Diyos niyo ang dino Diyos niyo? Saan ang patunay? Ebidensya. Nakita niyo ba si Jesus Christ? Nakita niyo ba si Allah? Nakita niyo ba si Buddha? Nakita niyo ba ang Diyos niyo? Bilang patunay na siya ay Diyos ninyo. Ngayon, magtatanong kayo sa akin, ano bang ebidensya ko na Diyos ko si Panginoong Divine Master Robin Idira Buray Madron Eclair the first? Ito po yon Ganito na yon Ito na yon mga kapatid. Ito yung ebidensya ko. Hmm? Ito yung ebidensya ko. Ito yung ebidensya ko na patunay na Diyos ko si Master Robin Eclair. Mayroon akong ebidensya na ipakita sa inyo. Ito yung ebidensya ko may nakita ko ang kanyang mga mata, ang kanyang mukha. Nakita ko. Ano bang ebidensya mo na ikaw ay sakop sa reliyon ninyo? Ano bang ebidensya mo na ikaw ay sakop sa grupo ninyo? Ako mayroon na akong ebidensya pakita sa inyo na ako ay sakop ng Robinian International, na ako ay sakop ng Philippine Benevolent Missionaries Association Incorporated. Ano bang ebidensya ko? Ito po 'yun. Ito po 'yun. Ito po 'yung ebidensya ko dahil ito po ay silyo. Silyo ito ng Philippine Benevolent Missionaries Association Incorporated. Hmm. Papakita ko po talaga sa inyo. Ito yung ebidensya ko. Hmm. So ngayon, nakita niyo na ang silyo na bilang patunay na ako ay sakop ng Philippine Benevolent Missionaries Association Incorporated. Ngayon, ano bang ebidensya mo bilang patunay na ikaw ay sakop ng Rubinian International Incorporated? Na ikaw ay sakop ng asosasyon o reliyon o grupo ng Diyos? Ano bang patunay mo? ebidensya mo. Ito yon, ebidensya ko. Bilang patunay na ako ay sakop ng Rubinian International Incorporated. Ito po yon, Ito po yon, Silyo po ito. Oh, silyo po ito, mga kapatid. Ito po yon, Silyo po ito ng Rubinian International Incorporated. Ito po yung ebidensya ko. Bilang patunay na tauhan ako ng aking Diyos. Panginoong Divine Grandmaster Robin Madron Iclirifers. Ngayon, kayong mga nasa videos, nanonood sa videos kong ito, ano bang patunay niyo, ebidensya niyo, na kayo ay tauhan ni Allah? Ano bang ebidensya niyo, patunay niyo, na kayo ay tauhan ni Jesus Christ? Wala. So anong rason? Anong rason niyo na sasabihin niyong maliligtas kayo? Anong rason sa sasabihin niyo mapunta kayo sa langit? Ngayon, wala naman pala kayong abogado, wala kayong witnesses, wala kayong tis, ah, ebidensya bagsak talaga kayo lahat. Bagsak kayo lahat. Kayong mga tao na nakapanood sa YouTube channel kong ito na hindi naniniwala sa mga sinasabi ko, na wala itong mga sinasabi ko, alam nyo na ang kalalagyan ninyo ngayon. Dahil babagsak at babagsak talaga kayo. Dahil wala kayong abogado, wala kayong testigo, wala kayong ebidensya. Humarap kayo sa isang hu hukuman Hukuman po ang harapan, haharapin natin ngayong darating na ng mga araw. Hukuman po yan. Final judgment po yan. Paghuhukum po yan sa mga buhay at sa mga patay. So ngayon, kailangan mo ng abogado, kailangan mo ng testigos, kailangan mo ng ebidensya. Dahil ha haharap ka sa isang hukuman. Pag wala ka niyan, itong sinasabi ko sa inyo, mangyayari talaga ito sa inyo. Matapon po talaga kayong lahat doon sa impyerno. Dahil wala kayong abogado, wala kayong testigos, wala kayong ebidensya. Ngayon, kailangan yung abogado niyo pakainin niyo yan. Pakainin niyan yan. Yung testigos niyo pakainin niyo yan. Dahil wala pong mag abogado ngayon, kahit sa ang korte ka ngayon, walang mag abogado ngayon na hindi binabayaran. Sasabihin niyo sa PAO, Public Attorney's Office, mag-aabogar sa Akala mo ba yung PAO hindi binabayaran? Sinasahuran pa rin yan. Sinasahuran yan ng gobyerno binabayaran yan. Ibig sabihin, pinapakain yan. Dahil hindi nga siya mag-abogado kung wala siyang bayad. Hindi siya mag-abogado sa iyo kung wala siyang mapapala na Wala, hindi siya mag-abogado sa iyo kung hindi siya makakakain. Gutom siya. Hindi siya mag-abogado. Yung testigos, yung witness, ha-hire ka ng witness sa material, ha-hire ka. Pawi-witness mo sa kaso mo. Walang magtitistigo sa'yo na hindi mo papakainin. ba? Diba? Wala. Mag-hire ka ngayon ng testigos kahit bayaran, bayaran mo. Tapos hindi mo na bayaran, hindi mo papakainin. Wala. Itutumba ka niyan. Lalayas yan. Hindi na yan mag-witness sa'yo. Ganon din ang abogado natin. Kailangan pakainin. Kailangan mag-donate ng mga pera. Kung nung pangailangan ng ating mga na pinuno sa grupo, kailangan kang mag-donate. Dahil yun ang pagpapakain mo. Kailangan mong dasalan siya. Dahil yun ang pagpapakain mo. Yung witnesses mo, kailangan mong dasalan. Kailangan mong kilalanin yan lahat. So ngayon, naipalaywanag ko na po sa inyo ang buong katotohanan ng paghuhukom. So ngayon, hindi niyo na masisisi ang inyong mga Diyos. Dahil mayroon ng isang misyonaryong mahirap, isang misyonaryong ignorante na ako, isang misyonaryong pobre na nagpapaliwanag sa inyo kung paano iligtas ang inyong mga sarili. At sana naintindihan niyo ang paliwanag kong ito. nawala wala po talagang may na tao sa darating na paghukom na gagawin ng Diyos na walang abogado, walang testigos at walang ebidensya. Wala po talagang maligtas kahit isa. Kailangan kumplito ka, mga kapatid. At kung sino mang makapagturo sa inyo niyan, ay nandito na. Nandito na. Isa ako niyan sa makaturo sa inyo isa ako niyan sa makatulong sa inyo. Kaya sana naintindihan niyo ang YouTube channel kong ito. At hanggang dito na lamang, maraming salamat po sa inyong lahat. Sa King Jesus, Divine Master Robin Directly King of Kings, Master Robin Berkeley, Divine Grand Master Robin Madron Clippers. Sa lahat ng mga makita at hindi makita sa inyong lahat mga nag-subscribe sa YouTube channel kong ito. Sa mga nag-comments, maraming salamat po. Welcome po kayong lahat. tumawag lang po kayo sa akin. Mag-chat lang po kayo sa akin. Para matulungan ko kayo, maturuan ko kayo kung upang makikilala niyo ang inyong mga abogado, makikilala ninyo ang inyong mga testigos at malalaman ninyo kung ano ba ang dapat gagawin upang magkaroon kayo ng ebidensya para hindi kayo mapunta doon sa impyerno. Yun po talaga ang pakay ko sa YouTube channel kong ito. Maraming salamat at magandang umaga po sa inyong lahat.